Yay! The night is still young kaya naisipan naming magbabarkada na gumala at kumain sa labas. And napadpad nga kami sa Jang Resto Bar. Sa pagpasok nga namin, the place is actually looks inviting. At despite na hindi pala ako pala inom guys, so hindi ako iinom ng alcohol for tonight. But at the same time, Resto Bar is not always alcohol as we actually dive deeper to discover this place and what inspires this place as it be. So it's Chang Reservoir. So Chang, it's an abbreviation of our name. It's four names actually. Our couple friends and me and my husband. So J stands for Jen, it's me. Then yung A stands for Alma, and N is stands for Nathaniel, my husband, and G is Gilbert. So that is Chang Reservoir. Apat kami na may-ari, two couples. Bino namin siya like to have like chill and vibe place. Like yung main goal or mission kasi namin is like you na nag-chill ka at the same time, safe and sound lahat ng mga clients or customers namin around here. So, yun. Parang, kasi, ngayon, iba na yung iba na yung environment natin, yung situation. So, kahit saan, parang ang gulo. Pa yung feeling na gusto mo lang mag-chill sa labas, pero nakaka-encounter ka ng mga gulo, di ba? Pero dito sa amin, dito sa Jang, isa sa mission namin is, or goal namin kaya kami nagpunta dito. Lahat ng mga customers namin gusto namin sleeping sa aside doon sa reservoir, pag morning kasi, ano siya, canteen. So, in the morning, we cater, ginagawa namin siyang canteen. Tapos, kasi sa naman ng place, at the same time, malapit kami sa mga establishments. Typical Filipino delicacies, isa sa mga main dish or patok sa mga customers namin is yung pork sisig. Lalo na sa mga inumin. Yan yung number one na pag-partner nila. Tapos at the same time, meron din kami crispy baluko. Yes po. Sa Pedshell. Then, we also have crispy pata. So actually, lahat ng mga, minsan may parang birthday celebration din dito. Dito nila sineselebrate sa Jang Restaurant. So, yung pinaka-top order nila palagi is yung crispy pata, then crispy baloko. Actually, we prepared fresh food every morning from starts 6 a.m. until dinner meal. So, yun, nagkikater kami ng pansit in the morning, bihon, what else, pansit palabok, white bihon, gano'n. Then, kasama, cake, meron din kami niyan, as kakanin. So, iba-ibang kakanin. Sa food kasi, yung inaano namin dito, yung pina-priority namin, yung quality. Yes. Kahit affordable lang siya, very cheapest kasi yung prices namin. Kung makikita yung menu namin, kami yung, hindi ko naman sinasabi kami yung pinaka, pero sa naririnig lang kasi namin sa mga customers, napaka-affordable daw ng prices namin. At the same time, masarap daw. So, yung important para sa amin is ma-meet namin yung expectations nung mga customers. Tapos sa inumin naman, priority namin yung nagsiserve kami ng malalamig na beers. Kasi yun yung ina-ads namin sa Facebook page namin. Cold beers. Gusto namin na ma-feel ng mga customers na they are comfortable sa loob ng Jang Restaurant. So gusto namin na they really feel like they are secured sa loob. So, actually, namimit naman namin yan based sa mga feedbacks ng aming customers. So, yeah, yun. At the same time, the quality of the service. So, lahat ng mga staffs ko, sinasabihan ko sila na yung pakikitungo or yung customer service sila to our dearest clients or different customers, dapat 100% quality. At 5 p.m., yan na yung mga tawag na yung mga teenagers. Pero we don't allow like 18 and below. And we don't allow students na they are wearing uniforms. So, bawal yan sa amin. They are strictly about that. Tapos, karamihan, mga adults talaga. Yung hinahanap lang nila dito is yung karaoke job. Kasi we have sing-along here. Yes po. Tapos natutuwa sila kasi yung presyo nga is 3-5. Sa mga suki namin dyan, actually yung tawag namin sa kanila is Jangers. Yeah, to our Jangers, thank you so much for always coming here.
Tapos, at hindi nagsasawa sa pakikising-alaw sa amin dito. So, yun lang. Ayan. At sa pagiging hangout place at may karaoke na nga, syempre teternohan na natin yan ng kanilang mga meal serving. We love sisig, honey chicken, tofu na may mayonnaise, yum! Ang pansit, dalawang pansit yan actually, and lechon. Kung solo eater ka naman ay meron din silang solo meals na pwede mong orderin. So ayun na nga, nagmukha kaming hampas lupa sa pagkain. Upak-upakan na namin at talagang nag-grab na kami ng servings para sa sarili namin. And aside nga sa solo meals ay ganito ang itsura guys ng meal na talagang pang 8 pack. So saan ka pa? Isipin mo kung di mo pa yan maubos. Kaya naman, kung may mga gatherings kayo o kaya special events, kayang-kaya na. Kaya either kung naghahanap kayo ng pang main course meal nyo na like dinner, o kaya naman pulutan para lang sa pangpatero na sa inyong inumin, ay kayang-kaya na tong mga meals na to dahil aside sa masarap na, ay napakasulit pa. So yun na nga, kung usapang experience, talagang napakasarap niya. Sa umpisa nag-iinarte pa ako sa pagsubo, pero yung totoo talaga, hampas lupa ako sa pagkain. At nang tumagal, talagang napalaki yung servings ko. Certified hampas lupa. At yun na nga, sa kakasubo ko ng pagkain, napag-grab plate na lang talaga ako. Nakikita nyo naman yung pisngi ko, nawawala na dahil napapalobo sa dami ng subo na kinakain ko. And to mention guys, talagang may enjoy nyo yung food and ambience dahil ang resto bar ay naka-air condition. May barkada experience, they actually recommend yung sisig nila. At unfortunately, hindi ko na natikman kasi naubos na nila. But I'm happy that I'm seeing my barkadas na talagang enjoy din sa kanilang meal. Kaya naman, next time na mapapadpad ka sa Sorsogon City at naghahanap ka ng hangout place, whether you're alone or with barkadas or with any loved ones, ay nandito si Jang Resto Bar ready to serve you with their delicious and solid meals.